Mix Club kag sampanay mix DJs sa ila mga remix. DJs sa ila mga remix. Si pasaot kag gidya e alsa ang kamot kag magsaot-saot e alsa ang kamot. Ang buli ikimbot-kimbot dali na ka magsaot kag magkimbot-kimbot. Kapopod ang paborito ko mga DJ. DJ Vic Donoso the third. Dali na kag magsaot kag magkimbot-kimbot. Kaupod ang paborito ko nga DJ. DJ Vic Donoso the third. Yo di kaka, dramolet kid. Dali na kag magsaot kag magkimbot-kimbot. Kaupod ang paborito ko nga DJ. DJ Vic Donoso the third. E alsa ang kamot kag magsaot-saot. E alsa ang kamot. Ang buli ikimbot-kimbot. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third. Ang buli ikimbot-kimbot. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third. Kimbot, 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 kimbot. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dali na kag magsaot kag magkimbot-kimbot. Kaupodong ang paborito ko nga DJ. DJ Vic Donoso the third. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Sandiin ka man niya paratis ang kalibutan. Kami inyogit mapanatian. Mga amahan nun na makalingaw sa tanan. Bata ka man o di ko lang. Makilap sa ano disco. Sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sonata nga ilagi na patugal. Kakaibagin na lain sa tanan. DMC Net Yo di kaka. Radio FM. Your music, your choice, your station. Official Net Radio FM. Sang Dumangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. Yeah, baby. Dali na kita ka na nululukot sa pagpamati. Sa number one Net Radio FM. Sa among naduhan. Manami ang mga DJs. Sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian. Ang number one nga Net Radio FM. Sa Yeah, among duhan. baby. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Sa Dumangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. DMC Net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa atong mga dughan sila ang number one. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Net
Net Radio FM, the pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number one. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Mangas Mix Club at Radio FM, Your number one choice. Napasayaw ang lahat sa kanyang mga musika. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Si DJ Vic Donoso the third ang tagapaghatid ng saya. Lahat ay humahataw, bawat beat ay daman. DJ Vic Donoso the third ang hari ng tutukan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso the third, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. Yudi kaka, dramolet kid. DJ Vic Donoso the third ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third ang hari ng tutugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Lasapin ang saya ng bawat tutugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, oras sa Pilipinas. Pasayaw ang lahat. Oras sa DMC Net Radio FM. Sika, Alas 7:31 na sa gabi. mga beats na parang malaw. Okay, sige kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa aton nga lingaw-lingaw sa gabi. Third ang tagapag Today is September 18, 2025. ay humahat. Kag Webes mga gabi. So may isa nang ilang adlaw para sa mga klase. Vic Donoso Kag opisina after sina so makalingaw-lingaw naman ato mga estudyante. gan. Kag maka-enjoy naman sa bulubakasyon sa duha ka adlaw. Walang makakaapaw. Okay, sa mga suki nato sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Islands, Sa kanya bilog nga Pilipinas, kag siyempre bilog nga kalibutan. So welcome sa aton nga niya DMC Network FM Dance Party Mixes.
Kag siyempre, ikaw po niyo nag-isang mix master diri sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Sa mga suki man natin sa may housing natin diri sa may Banon sa Dumangas. Sa may Bakay Housing. Okay nga, siyempre damo to the listeners sa replay sa akon nga Facebook Live. Okay, sa home queue ni Jojo Franklin Sombilia nga naga-replay ang aton nga Facebook Live sa iyang mini sound no? Salamat gid. Okay, araman na si Mama Doms, ang sikat mga DJ sang Short FM 101.5. Kag siyempre ang akon nga idol man nga si Katrupang John or si John Vasquez. So masukin man natin dra sa may Bulilaw Housing, of course sa PD Montfort North Housing. Okay, arada si DJ Jason Disaka. Okay, masukin man natin sa may Kapalis Housing kag sa may Pulao Housing. Nado arada nagapuli si DJ Red Dragon. Ang sikat man siyempre nga DJ sang Short FM 101.5. Okay, samtang kamuda nagapulupan niya po, nagatimo-timo sa inyong mga kanya po, no? So, kung bahala mapubay sa mga music na pwede makapakiay-kiay sa inyo subang gabi, no? Sa kita last 9 sa gabi. Okay, so hoping ngayon mag-enjoy ka mo dala, samtang kamuda nagakaon-kaon or nagaula-ula sa mga wife pa nakapuli sa ilang mga balay, ngaral pa sa iban niyang panimalay. Okay, halong-halong lang sa pagpuli kay daw medyo nagagawom-gawom naman, kagbase magtupa naman ang ulan. Okay, basta may mga celebration sa mga gabi, may mga birthdays, kasal, bunyag, okay, anniversary, kag siyempre, basta may mga piyesta subang. Mga debut, no? Kag basta gusto ipa-shoutout, iputang lang sa dalom, kaya akong bahala magbasa. Okay, wala sang bayad natin nga shoutout na wala sang bayad nga kwarta. Ang bayad nyo lang siyempre i-share ako nyo Facebook Live. Mo lang ginang ubraw nyo parang medyo daw maka-satisfied man kita. Samtang ka mo na nagapulo pamati, no? Kasi may masulukton ka mo ng mga utang. Utang nga lang sa dalong kahit kulit-kulit nga magbayad, no? Okay, butan sa dalong kaya kung balang magbasta sa ato mga shoutout kag siyempre. Ang akon nga Facebook Live may anak nga replay sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So butin kung mabatayan ka mo subong or mabasahan ka mo sa akon nga Facebook Live, mabasahan ka mo sa akon nga YouTube channel. Okay, so okay, may replay kita sa akon nga YouTube channel anytime, no? Pwede ka mo makapamati siyempre sa Facebook, sa YouTube. Okay, search nyo lang ako nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Okay, this video moment, acknowledge ko siyempre nakatutok sa akong sa mga gabi, no? Ara si Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Dito sa may barangay Manakit Tumanga. Salamat Kagawad sa pagtamwa. Okay, kabasi boss, ara kita sa ara kami na boss sa mga barangay Manakit, no? Okay, mga chat-chat lang kita. Of course, araman siyempre si paring GC Marty dra sa may Barangay Tinurian, Barotac, Nuevo, Iloilo. Salamat kayo pre sa pagtamwa. Okay, basi maharana kami dasang mga Domingo. Sa Domingo ani, basi dason pagid no. Naginamat-amat namon the reset up. Okay, of course, araman siyempre si Bilya Mamon sa may Barangay sa Padumanga. Salamat kayo sa pag-support. Okay, si Mary Chris Samiro, ang akon man siyempre nga cute nga estudyante sa may Sapaw Elementary School. Salamat, Ged. Okay, kag si Catherine Friends Camos. Okay, puro ko mga cute yung mga estudyante na katamo sa akon. Para man siyempre si Rayo Buenaflor. Okay, so salamat man sa pag-support sa akon ng Facebook Live. Kag si Jubin Sibilia de Sicon sa may Barangay okay, Manakit Tumangas. Okay, kanalis ka man nag-donate sa ilang reaction, like heart and care. Sa ako niya Facebook Live, of course, si Rayo Buenaflor. Salamat sa pag-click sang heart. Si Catherine Friends Camos, salamat sa pag-click sang heart. Also si Mary Chris Samero, si Edmond Gaborni, Jubin, si Bilya de Sicon, si Bilya Auriel, or si Bills Auriel, or si Bilya Mamon. Salamat din sa pag-click sang imong reaction. Kag siyempre pinaka-sexy dra sa may barangay. Okay, sa may Barotac, Nuevo, Iloilo.
Okay nga si Everly Tolones Piña, Florida. Okay, salamat gid sa pagtamwa. Okay, regards sa imo nga family circle, kag sa imo da siyempre nga mother, kag sa imo nga ex-boyfriend. Okay, salamat gid man sa akin idol Everly Tolones Piña, Florida. Okay, sa pag-support sa ako ng Facebook Live, also si Jumari Dr. Lero, nakita kami kanya sa Banwa, no? Nga taga Barangay Capalis, Tumanga. Salamat gid kag of course si Lodi Villanueva kag si Jason de la Cruz. Saya ng bawat tutugan, enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumanga. Okay, from Kagawad, RC Rolling Ding Lasa. Good PM, sir. Okay, mayang gabi man na si imo. Nakapanyapon na Kagawad. Kumusta lang aton nga ula-ula? Nagaulas-ulas pa ng tikwit-tikwit aton. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Rayo Vinaflor. Hi, sir. Okay, hi man na si imo. Kumusta ang barangay sa Pau, Sitio Naluyan? Kumusta ang simpo nila? Mabulubog naman or mainit-init ang usbong sang dagat? Napasaya Okay, suggestion dyan sa pagpanyapon samtang nagapul pamate. mga musika. Okay, from Catherine Camos. Good evening, Sir Donoso. May gabi mo na si imo kag sa imo dang daddy kag mami, no? So just enjoy sa pagtultamo dila kapag kiay. Kapag hatid Okay, from Bills Auriel or si Bilya Mamon. Okay, good evening, sir. May gabi mo na si imo kag sa imo nga ex-boyfriend nga si Judy Mamon. the third ang hari ng tuto. Okay, wala naman siyempre si Jason de la Cruz sa may barangay or nas barangay basta may Negros Occidental. May gabi, DJ. Okay, watching live from Negros Occidental. Okay, salamat, Ged. Actually, si Jason de la Cruz, dati ko na nga suki sa akong mga live before, no? Sang nagliga nag-live ako. Tuwing gumugulo Okay, of course, salamat si Ray Giliagan sa may... Okay, sa may Antique. Si Balam Antique. Salamat din sa pagtamwa. Good evening, DJ Beck. Okay, may gabi mo na si imo kag siyempre si imo da nga family circle. ba't ang musika hatid saya. Okay, kamusta ka, sir? Okay man ako di Catherine Camos. Wala problema. Mayo sigaw Okay, naman siyempre si Karel Dumaop. Kag siyempre birthday niya subong, no? DJ Vic Donoso. Ako niya cute, kag gwapa, kag mabuot, kag very smart nga estudyante sang Sapao Elementary School. DJ Vic Donoso. Nga si Karel Dumaop or si Timay Dumaop ang iyang Facebook, no? Happy birthday sa imo. Wishing you all the best in your birthday. Good health, more blessings, and more birthdays to come, okay? Ligaya sa kanya umiikot, sa bawat tugtog niya mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third, ang hari ng tutugan. Okay, nadula ako kay may nanawag sa landline. May namangkot ko may baligyang ice, no? Okay, once again, so happy birthday kay Karel Dumaop dito sa may barangay sa Pau Sitio Naluyan. Okay, so enjoy your day, enjoy your night sa iyong mga birthday dira. No, kumusta ato ng handa-handa, no? Wala ko dito nakalagaw kay medyo alang-alang. Okay, birthday masubong ni Kagawad Jimmy Dibel sa mga barangay Talosan ng Mangas. Akon nga bayaw, no? So sa imo Kagawad Jimmy Dibel, happy birthday sa imo and wishing you all the best, okay? Sa mga lalaki nga nag-birthday sa bong, tikwi-tikwi lang lang nato, no? Basta ko ng mga December, mga September, mga mabuot na. Actually, September man ako, no? So, kung saan na, any days from now, no? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat man sa nag-share sa akin ng Facebook Live. Of course, si Jubin Sevilla de Second. Okay, of course, si Bikoy Bata ni Maling or si Bikoy Donoso sa may Lawanan Tiki. Salamat gid Brad sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Sa may Facebook page nga Antique Acyanon Readers Club or ERC. Also ang Dumangas Readers Club. Yes,
yes, mga club sa mga motor, no? Okay, once again, maayong gabi sa imo dra Bikoy, bata ni Maling or si Bikoy Donoso sa may lawan ng tiki. Regards sa imo dang family circle, sa imo nga ex-girlfriend nga si Cheche kag si CV. Salamat man kay Lodi Donisa sa pag-share sa akong Facebook Live. Doon sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Padumangas. Of course, from si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Also si Justin Blas Lustan. Good evening, sir. Pa-shoutout lang sa pamilya ko Lustan sa Dumangas. Greetings from Municipality of Lawan, Antique. Okay din diri ang parente mo, Justin, sa Dumangas. Taga Dumangas ka, pero ara ka subong sa Lawaan. Okay. May parente ako dira sa may Lawaan. Si Bikoy, bata ni Maling. Salamat man kay Edward Navarro de Alio Jr., ang DJ sang C-Power Audio System. Dira sa may Barangay Manakit Dumangas sang C-Power Audio System. Okay, salamat din sa pag-share sa reaction o pag-share sa akong yung Facebook Live. Sarap. Okay, from Catherine Camos by Sir. Kahit pagod. Mauna na ako obra sang assignment ko. Aman sakto yung estudyante. Okay, salamat din Catherine Camos sa pagtamwa. Kag enjoy lang da or good luck sa imo pag-imo sa imong assignment, no? Okay nila pag-perfect ka kay base bala ma-perfect mo. Kagaligaluan ka ni ma'am kag ni Sir Boss, no? So medyo hagan-hagan lang. Okay, good girl si Catherine. Kaya naghihimo sang assignment. I don't know si Rayo kag si Kwan, si Karel kung naghihimo mo sang assignment. Siyempre, no? Okay, sa mga members man sang All-Star Riders Dumangas nga naga-silent monitor kag naga-muni-muni dala sa may Banon sa Dumangas. Siyempre si bro namon Richard Manyapaw. Okay, sa may Barangay Victorias Dumangas. Si bro namon Stidler Nasyungayo, si Sis Shia Nasyungayo. Okay, si bro namon Dinoy Naldoza. Of course, si Rafi Salis, si bro namon Tope or si Sir Chris Binavista. Dira sa may Barangay Bakong Dumangas. Ang gwapong teacher sang Dumangas National High School. Of course, member man sang All-Star Riders Dumangas, si paring Bernard John Mosquida. Kag siyempre si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Napasayaw ang lahat sa kanyang mga musika. Okay, for the meantime, sumahataw-hataw kita na magkiay sa itong exclusive mga dance remixes. Basta may mga shoutout, ibutan sa dalong kay basahan ko anytime, okay? Hindi maguya-uya, ibutan sa dalong kay Aton Lawagon anytime or pagbalik ko after sa pila ka mga songs. So makiay-kiay kita na kag mga taw-hataw. Dahil lamang sa the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Network FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, kapon niyo si DJ Vic Donoso III. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. DJ Vic. DJ Victor.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay Nicole Donoso. Ako nga guwapa nga parente dala sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Okay, once again, shout out ng bongga-bongga kay Nicole Donoso. Okay, sa tanang mga Donoso family sa may Barangay Sapao, Sitio Naluyan. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso the third. It's a love story, baby, just say
ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. DJ Vic. DJ Vic Donoso The third. Don't give up the pleasure of tonight.
This is the unbeatable, and you're dancing to the beat. Dancing to the beat of DJ Vic Donoso III of DMC REMIX. Enjoy. DJ Vic. DJ Vic Donoso The third. DJ Vic. DJ Vic Donoso The third.
Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the Third is one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. This is the mix of DJ Gibbs. sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club.
ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. Domangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Domangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Gramulet kit.
Okay, time check. Alas 8:20. Ano na sa gabi. Okay, sa itong mga late tuners, late viewers nga nakatutok sa akon sa buong nagsigiliwat ka mga idaad nga gabi sa inyo tanan. O kami sa atong hataw-hataw sa mga gabi sa aton nga dance party mixes. Okay, sa DMC Network FM, the one and only dance mix channel rin sa Dumangas. At siyempre kapod niyo si DJ Vic, Donoso Dieter. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and ready to live. It's DJ Vic Donoso the Third of Umangas Mix Club. Okay, ara sa itong Facebook Live, si bro namon Reynard James de Palobos, all the way from Barangay Ermita, Dumangas. Salamat kay bro sa pag-support. Okay, from Justin Blas Lustan sa PD Montfort sa South Sir. Okay, nagkilalahay kami ni Brad mo sa Bicoy Dire kami nagkilalahay sa Lawaan. Okay, da ka man nagapuli subong. Okay, at least bisan paano, may mga taga Dumangas nga nag-uupod dira, no? So, medyo hindi ka mo mailang or masubuan kahit kilalahay na ka mga taga Dumangas. Okay, salamat once again kay Justin Blas Lustan sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, naman si Tomas Dilicana sa may, I think sa may Port of Dumangas. I think duty subong ni Tomas Dilicana sa may Port of Dumangas. Okay, salamat gid bro Tomas Dilicana sa pagtamwa. Of course, araman ang manok tinuslok si Balong Brands. Okay, mga suki man nato kada gabi. Basta gusto niyo magkaon sang swabing inasal sang manok, kadto lang kamo sa manok tinuslok si Balong Brands dala sa may mga lugar sang Antique. Okay? Good evening, DJ Vic. Let's go. Okay? So just enjoy our hataw-hataw sa mga gabi. Okay, today once again is September 18, 2025. Kag siyempre siya nag-celebrate sa ilang mga birthday subong. So happy birthday sa inyo. Okay? Especially kay Kagawad Jimmy Dibel sang Barangay Talosan Dumangas. And also kay Karil Donoso dala sa may Barangay Sapao, Sitio Naluyan, Dumangas. Okay, mayang gabi bro from Leonard James de Palobos. Okay, rin ang results ang STL, no? So, ang nagwa sa or ng results ang STL World Draws, ang first draw is 043422. Okay, once again, so first draw 04, 34, and 22. Okay, ang second draw naman is 03. Okay, 10 and 27. Okay, second draw is 03, 10 and 27. Okay, basta nakadaw ka mo, siyempre, hindi malipat magpabulo-balato. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sige, salamat kay To James Romo Perales sa may Cagayan de Oro sa pag-share sa ako niya Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakon. Okay, salamat once again kay To James Romo Perales. Also, salamat man kay Jubin Sevilla de Second sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Salamat man kay Reynard James de Palobos sa pag-share sa akong Facebook Live sa Dugong de la Costa de Palobos. Of course, sa group page mga de Palobos. Salamat gid once again si Reynard James de Palobos kag sa Pututan Friends Nationwide. Okay, alas 8, 26 na sa gabi, no? So, hopefully yung nakapanyapon na. Pag nagahimos-himos na sang ilang mga panyapon.
born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and pray to live. It's DJ Vic Donoso the Third of Dumangas Mix Club. Maayong gabi sa tanan ng mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa atong auditorium kay mag-aumpisa na ang atong pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public May Dance. Yodi kakak, dramulet kit. Yodi kakak. Power Beats Club. Lingaw ang lugar, kauban si DJ Yuan Brian. Salamat man kay Ma'am Vet de Monteverde sa may Balabag, Dumangas, ang retired nga teacher sang Balabag Elementary School. Okay, salamat gid ma'am sa pag-support. Also kay paring Noipi de Piesta dala sa may Barangay Bakong, Dumangas. Also kay Alfred Hobilio Isonsa. Kay pare ko Gilbert Sobibi dala sa may Barangay Tambubo. Okay, sa may Sala Street, no? Kaga siyempre regard sa imo nga ex-girlfriend. Nga kumari ko nga si kumari ko Pamela Gading Lasa Sobibi. Yo le pregunté a Danilo que porque aquí no se puede. Y me dijo porque son celosas, te dan un cuentazo por cualquier cosa. Son rabiosas, peligrosas, pero con la dominicana se goza. Pensaba que yo me iba a morir. Me iba a morir, ay hombre. Que si no era contigo no iba a ser feliz.
DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Maraming salamat. Yudi kaka, dramulet kit. Mayang gabi man kay Junior Rosario. All the way from Barangay Bakong, Dumangas. Okay, shout out ng bongga-bongga once again to paring ang Junior Rosario. Of course, mayang gabi, sir. Okay, mayang gabi manda sa imo kag siyempre sa imong family circle. Amat na kita. Especially kay DJ Vinos or si Ma'am Lizer Joy Rosario. May arap patumbuan sa gwa. Taya lang kamuda, way daya. Kaya si DJ Vic Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ha. Baile lang, ulan damo ah. The public may dance. DJ U1 Brian. Losing friends and I'm shaking sleep. Everybody's worried about me. I'm too deep. Say I'm too deep. It's been 2 years. I'm missing home. There's a fire burning in my bones. Still believe. Yeah, I still believe. None of those things I didn't say. I'm wrecking balls inside my brain. I'm screaming out tonight. Can you hear my voice? This promise is my face. Take my place. Through the race. Nothing was certain. Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. To Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Yeah, baby. Okay, once again, sa mga gabi kay Junior Rosario dahil sa may Barangay Bakong, Dumangas. Kag sa tanan nga mga members sang R7 Philippines Ilahas Chapter. Okay? Also mga gabi man sa mga members sang Dumangas United Radio Communicators. Okay, nga naga-silent monitor kag naga-muni-muni. Okay, sa aton nga hataw-hataw sa buong nga gabi. Masaot kaya ha? Oo, nagani. Okay, mga gabi man, siyempre kay DJ Putpot, dala sa may Barangay Palok Soul, Dumangas. Okay, ang sikat man dating DJ sang Shorty FM 101.5. Also, mga gabi man, siyempre kay DJ Kim Butido.
course, DJ Venus. DJ Vic Donoso the third. Okay, ako man siyempre nga Ihado nga DJ man nga sikat dati, no? Doon na-miss ko na si Ihado, DJ Jupiter. Okay, musta ka na Ihado? Doon ka na paramdam. Okay, may tayo mang tikwi-tikwi ita, no? Mga gabi man sa mga members ang Dumangas Mix Club DJs. Dari sa may bano sa Dumangas. Nagalipos-ipos lang pero swabe mag-remix. Kag siyempre sa tanan ng mga members ang Panay Mix DJs. Kag sa Dumangas Music Production. Okay, mga gabi man kay DJ Leo dahil sa may Barangay Bakong Dumangas. Also si DJ X1 or si Sir Chris Binavista. Okay, sang Dumangas Dumangas National High School. Of course si DJ Leo man siya si Sir Yumi Deloria. Yudi kakak, dramolet kid. Okay, mga gabi man kay DJ Comtech. Brother name niya is DJ Lupin sang Panay Mix DJs. Or si Bim Bim ang iyang hayo na. Okay, DJ Comtech. Okay, of course, base gusto niyo magpamahaw sa may busilak, no? Okay, barato mga pagkaon. Kag siyempre, lutong bahay like mga dinuguan, apritada. Okay, mga sutanghon, bihon. Okay, mga linaga. Kag siyempre mga lutong bahay, kag ang ilang specialty nga. Okay nga, single and double. Nga paghigop-higop mo siyempre. Magabaskog ang imong at tuhod, no? Sa mga maluyan ang tuhod nyo. Kaya niyo maghigop sa single and double sa may busilak. Kaya siyempre sa gwapo nga owner nga si paring namon Bernard John Mosquida. Mga gabi na sa imo pre. Kaya sa imo nga ex-girlfriend nga si Angeli Di Asis Mosquida. Kaya sa duwa niyo siyempre ka na kasi Abby kag si Sunshine. Okay, sa 24 pre, mantikwit ta. Okay, ang problema galing pre sa 24. Kaya may klase, no? May klase. May klase 24, pagkaaga may klase pagit. So, depende ni kon na... depende sa akong mga schedule kon tawhay, no? Kaya mga taga-DepEd, hindi pwede magmasakit ka may klase. Kaya kung magmasakit nga may klase, mga taga-DepEd, tadamo sa mga estudyante nga mahibi. Mapangasubo or masubuan nga wala sang klase na. So, dapat pa-condition. Depende pre, depende lang sa sitwasyon. Okay, Wendy Kapuspos Kabati, ha? Okay, mayang gabi DJ Vic. Mayang gabi minta si Imo, all the way from Marikina. Okay, salamat sa pagtamwa. Regards sa mga family circle. Kag sa imo da mga kapamilya, siyempre na. Enjoy sa pagkataw-hataw kapag relax sa mga gabi. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first is one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. Salamat kay Wendy Kapuspos Kabatiya sa pag-share sa imong reaction nga heart sa akong nga Facebook Live.
Kimpi Donoso, maayong gabi. Dala sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapaw, Dumangas. Shoutout ng bunga-bunga to Kimpi Donoso. Okay, salamat sa pagtamwa. Okay, birthday masubong ni Ma'am Norma Pachio dahil sa may Mabini. Okay, sa may barangay Mabini. So, happy birthday sa mo, ma'am. Okay, birthday man ni ex-kagawad sa barangay sa Padumangas nga si okay, Grace Alba Drilon. Yudi kaka. Dramolet kid. This is the mix of DJ Win. We used to hide under the covers, staring at each other with careless melodies. Something very deep inside us, a major in their mind. We're like piano keys, you play it to me. You play it for me, oh, play it for me. I swear to beat it in my sleep. I hear the memory of everything we used to be. You play it for me. Okay, birthday man sa mong galing ni friend ko, Jean Dilasan Paila. Okay, dala sa may Ermita Dumangas. But I think daw alas sa subong sa abroad, no? So, happy birthday si mo, Jean Dilasan Paila. Okay, Annabel Francisco, da sa may barangay sa Pao City Naluyan, mga gabi sa imo. Kag siyempre sa imo family circle, kag mga Donoso family. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club.
most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third. Magandang gabi kay Junel Pitalgo Dapulang. Pa-shoutout DJ Vic sa akon family sa Dapulang family. Kag pumuluyo sang barangay Kaguyuman Dingle. Labi na sa akon nga kaingod balay nga sa sitio Bitoon. Bito. Okay, sitio Bito sa Flores family. Okay, doon na naglumpat ang imong greetings, no? Sa akon nga kaingod balay sa sitio Bito sa Flores family. Okay, also Kalumag family, Sumido family, kay Nining Villanueva, Dapulang kag sa amon nga anak kag sa Dingli Mix Club DJs. Okay, salamat once again kay DJ Junel Pitalgo Dapulang. Magandang gabi kay Cousin Romila Gisto. All the way from Cotabato City. Magandang gabi man kay Cousin Raf Donoso. Sa may balik-balik. O sa may Sampalok. Okay, salamat din sa pag-support sa akong yung Facebook Live. Okay, sa wala pa naka-share, paki-share sa akong yung Facebook Live. Di kakak, gramo letkin.
From cousin Raf Donoso. Pa-shoutout kay Juicy Donoso. Okay, ulupot ko muna sa buong cast, no? Ulupot ko muna ni cousin Juicy. Dala sa inyo balay. Magkasama ba kayo dyan or magkasamang kumakain? Regards sa ating mga kamag-anak dyan sa may Metro Manila. Yo di kaka, drum ulit, kid. Yo di kaka, drum ulit, kid. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Maayong gabi sa akon nga cute kag siyempre gwapang learners ang Sapaw Elementary School nga si Kisha May Dinyo. Okay? Shoutout ng bongga-bongga to Kisha May Dinyo sang Barangay Sapaw, Dumangas. Okay, wala ka pa nakatulog? Sabagay temprano pa. Lingaw-lingaw anay. Ang importante basta may klase, hindi ani sagi ka ML na. Dapat unahon ang mga assignment before ang ML or Roblox. Okay daw mo ning uso sa mga kabataan. Ang uso sa mga kabataan, ML kag Roblox subong. Okay, once again, salamat kay Kisha May Dinyo. From cousin Ramila Gisto, good evening son. Pa-shoutout sa atong mga parente sa lain-lain nga lugar. Kagdra sa inyo tanan sa Dumangas, insan. See you soon, mga insan. Miss you all. Okay, so okay, salamat gid cousin Ramila Gisto. All the way from Cotabato City. Okay mga kami diri sa Dumangas. Kag-hoping okay mga kamo dira sa may Cotabato. Ang mas namin subong kay may internet na, no? So, daw hindi na ma-miss ang mga tao. Kaya sa anytime, any moment, magkakita ay sila sa online, no? Unlike sa una, nga sang wala pa sang internet, wala pa sang cellphone. Okay, wala pa sang mga social media, no? Ang means ng communication, siyempre sulat-sulat lang sa papel. Ipadala sa post office ang problema kay kadugay, no? Okay, once again from Junel Pitalgo, Dapulang, pa-shoutout ng gali sa akon anak. Kay Nini Winalin Kalumag Sumiliano, nga ara sa Hong Kong Subong. Okay, so once again, shoutout kay Nini Winalin Kalumag Sumiliano, all the way from Hong Kong, from Junel Pitalgo, Dapulang. Dala sa may Dingli, Iloilo. Salamat gid sa pag-support.
Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? It's P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. DJ Vic Donoso. The third. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Vic Donoso the third.
radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas. DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third. Was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club.
It's a bad, it's a bad. For the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso the third. Yo di kaka.
panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya kay si DJ Vic Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ha. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. Yodi kaka. Manggabi kay Jubin Banabatak Dikito Tatsyado. Okay, doon sa may abroad, no? Salamat sa pagtamwa. Okay, so good evening, sir. Pag-greet namon naman happy birthday sa Iloy sang Little Tondo nga si Grace Alba Drilon. Kag sa tiya namon sa Sabang Sibunag Gimaras nga si Rebecca Dikito Chavez. Thank you, good sir. Okay, so once again, so happy birthday. Actually, nag-greet ko na siya kaina. Nag-greet ko na kaina, no? Okay, for the second time, so happy birthday to Grace Alba Drilon. Sa may barangay sa Pao. So, ang Iloy ko no sang Little Tondo. Also, kay Rebecca Dikito Chavez. Dira sa may Sibunag, Gimaras. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and bring to live. It's DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Masaot taya. Oo, nagani. Hi, I'm your DJ Balinoy of Power 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, oras natin is 9:24. Okay, siguro tayong po na magpaalam kay medyo may klase pa bus na. Okay, so before ako mag-final end, no, so gusto ko lang ipasalamatan. For the hottest, probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Okay, before ako mag-end, so gusto ko lang pasalamatan. Siyempre, nag-donate sa ilang reaction sa ako na Facebook Live. So once again, it's 9:25. Okay, need ko na magpaalam kay may klase pa ako buwas. Okay, salamat kay Kagawad. RC Rolling ng Lasa sa mag-share sa mga reaction. Also kay Everly Tolones, Peña, Florida. Dala sa may Akwit, Barutak, Nuibo, Iloilo. Salamat man kay Rayo Binaplor. Sige sa may Sitio Naluyan, Barangay sa Podumanga. Salamat man kay Timay Dumaop or kay Karel Dumaop. Okay, so happy birthday sa imo sa bunga adlaw. Sa bunga gabi. Salamat man kay Jubin Banabatak Dikito Tatsyado. Dala sa may Canada, salamat sa pag-support. Also kay Kisha Medinho. Sa may Barangay sa Podumangas, of course si Rox Kidding Last Good Morning. Okay, salamat man kay Wendy Kapuspos Kabatiya sa may Marikina. Salamat man kay Rinar James de Palubos sa may Barangay Ermita Dumangas. Also to kay Tomas Delicana sa may Barangay Bulilaw, Barangay Tambuilan Dumangas. Okay, salamat man kay DJ Edward Navarro de Alio sa may Barangay Managit Dumangas. Okay, sa nag-donate man sa reaction si Ray Galiagan sa may Sibala Mantikid. Salamat, Ged. Okay, salamat man kay Mary Cray Samiro sa may Barangay sa Dumangas. Also si Catherine Friends Camos. Okay, salamat man kay Bills Auriel or si Will Yamamon. Kay Will Yamamon.
Okay, of course, salamat man kay Ibmon Gaborni, Juben Sibilia II. Okay, si anong pa na magbasa man? Okay. Si Villanueva Gamulak. Okay daw, si Lynn Villanueva Gamulak. Okay, probably ang ngalan niya Gurolin, yung baliskad niya nyo. So, si Lynn Villanueva Gamulak. Okay, salamat din sa pag-support. And of course, salamat man kay Sir Emiliano Maolas Jr. or si Maninoy. Okay, sa pag-support sa akin yung Facebook Live. Salamat man kay Cousin Hilin Santos, kay Justin Blas Lustan, si Ma'am Beth de Monteverde, of course si Manok Tinuslok, si Balon Brands, paring ng Pilipesta, si Alfred Davilo Isonsa, also si Gilbert Sabibi, kag si Jumari Dr. Lero. Okay, also si Lodi Villanueva, kag si Jason De La Cruz. Okay, so far naman na nag-donate sa ilo reaction sa ako ng Facebook Live. Salamat guys. Okay, so nang-donate mo sa ako niya Facebook Live si Jubin Banabatak Digito Tachado sa may Canada. Salamat man kay Roxy Dingla sa Gaborne, kay Windy Kapospos Gabatia. Okay, kay 2 James Romo Perales, kay Jubin Sibilio II, Edward Navarro de Alio Jr., Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, salamat sa pag-share sa ako ng Facebook Live. Of course, si Lodi Villanueva, Justin Blas Lustan, si Renard James Di Palobos, yes. Also si Junel Pitalgo Dapulang. Kag of course si Bikoy Bata ni Maleng or si Bikoy Donoso. Salamat man kay Kasing Romila Gisto sa pag-share sa ako ng Facebook Live. Okay, so para man na nag-share sa ako ng Facebook Live. Okay, kita liwat ba sa gabi, alas 7 hasta alas 9 sa gabi. Okay, once again, thank you so much, God. Have a blessed Thursday evening. See you tanan. Kag God bless. Kag see you tomorrow. Okay, babus. Turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso III, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso, This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.mixclub.listentomyradio.com. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley.
You are listening to Dumanga's Mix Club, Net Radio FM. Streaming live from Dumanga's, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Make it a habit to listen to our online